guys! Welcome back to my channel. So ngayon, I look like haggard kasi may ginagamit ako sa face ko. So medyo dry, nag-feel siya. So anyway, pagpasensyahan nyo na po. So anyway, nagluto po tayo ng tortang talong. Barbecue na beef, ayan, with grilled onion. Tapos meron tayong corned beef. And meron tayong dessert. And I have Mexican rice. Ayan, sabayin niyo na po akong kumain. Kain na po tayo. Lord, thank you for this food. Ayan. So, guys, haggard na ako. Hindi na rin ako nag-lipstick. So, ayan. Saan ba ako mag-umpisa? Ang daming food. Kuha muna tayo itong alambot, guys. Pakita ko sa inyo. Ang asawa ko nagluto. Alambot. Sobrang tender. Tapos, sausaw ko siya sa suka. Ay, sa toyo. Lemon. Sarap. Tortang talong. Ako lang kakain yan. Ng torta. Dinamihan ko. Tatlo. Sabi ko sa asawa ko, tikman niya. Hindi niya na nahintayin, tsaka parang ayaw din niya. Sige. Hindi sana ako magmumukbang ngayon, pero na-miss ko kayo. Kasi nga yung face ko, oh, super dry. Tapos kahapon, nag-burger lang kami. Yun na. Masarap itong tortang talong. Kain po tayo. Sabayin niyo na po. Sarap ng baka. Barbecue. Ito Mexican barbecue. Tapos minuto namin sa charco, sa uling. Itong papayaan panis. Paborito ko to. Torta. Minsan nga pag nagluluto, nilagyan kong giniling na baka. Hindi pa ako nakapagluto ng no? Hindi pa ako nagmumukbang na may tomato sauce. Sarap, guys. Paborito ng asawa ko to. Ang maganda lang sa scallop na to, matamis. Maliliit na onion. Guys, ang sarap nitong barbecue. Ang daming tirang ulam, may pork chop, kasi nung Monday, nagpapay lang kami. Nakatapon na naman.
Usok po. Itong corned beef na yan, masarap. Ito yung palm corned beef. Maganda yung buo-buo yung laman. Like nag-i-sprite ako. Sa labas. Kasi may camera kami din sa labas. So every time someone pass by, nag-ring tapos we receive notification from our phone. Oh my God. Nakakadalawang sili na ako. Medyo manghang yung sili. Kumusta ba? Kumusta po kayo? Saan natin ko? Nag-request ito yung anak ko eh. Ayaw niya nung barbecue. Tapos yung baby boy, ayaw kumain. Di mahilig sa pagkain. Nagpe-pedicure naman kasi yun. Minsan nabubusog siya kagad. Kaya minsan sabi ko, 1 week siyang pedicure. Kasi pag may pedicure siya, talagang minamayat-maya niya. Ay, kita niyo naman, haggard na haggard ako na. Ang sarap ng ito palang ulam na yan. Kasi sa Pilipinas, nung nandun ako, lagi namin ginagawa dyan. Sa Pampanga. Panimi ang kakanin. Tapos, derang hito. Ito naman. Pang-apat ko na sila. Bilhin ka ice. Pero kahapon, hindi ako nagkanin. Sarap eh. Manyaman. Alam niyo kaninang umaga, hindi nga yung mukha ko nagpipil, syempre mahapde, di ba? Oh my God. Sobrang hapde, naiyak ako. Sakit. Alam mo yung feeling mo na broken hearted ka. Grabe.
Hapon pala, nag-target ako. Nag-grocery ako kahapon. Hindi food. Pang ano, lotion, sunscreen. Yung sunscreen na bili ko, ang ganda. Linagay ko kanina, yung hindi mahapdi sa mukha. Pero yung moisturizer na linalagay ko, sobrang iyak ako dahil friends, sobrang sakit. Ay, naubos ko yung ano, talong. Magkakain ako lang eh. Hindi pa. Ayoko. Gusto ko yung corned beef, scrambled egg, fried rice, yan. Tinaas ko nga yung bangs ko. Wala tayong bangs ngayon mga friends kasi masakit pa yung aking face. Bakit hindi ako maglalabas ngayong weekend? Ngayon, dito naman po tayo sa papaya. Kakaimayin ko na friend. Okay. Nakalimutan ko kumuha ng extra plate. Excuse me. Mag-comment kayo kung gusto nyo makita yung kung ano yung gamit ko para sa face ko. I wanna share it with you guys. It's really medyo may pagka-expensive siya pero good quality. Just comment down below. Three days ko palang ginagamit. First day and then second day, nagpipil na yung face ko. Medyo mahal. In-order ko siya online. Napapansin niyo, hindi ako masyadong nagde-dessert, no? Hindi ako mahilig. Hindi ako mahilig sa matamis. Pero, mahilig ako sa maalat, pero ngayon nag-slow down na ako. Ang sarap guys. Dami ko nakain. Pero yung kain ko, konti lang. Hindi ako lumabas ngayon. I don't feel really good because of my face. Hi, thank you Lord. Yung tama, konti lang ininom ko. Tapos, gumawa din ako ng fresh orange juice. Ayan, paubos na. Squish. Orange is fresh. Ayan guys, sobrang busog ko na naman po tayo. Thank you po sa paano ba? Salamat sa lahat ng support na binibigay niyo sa akin. And sana po pag pinanood niyo itong another mukbang ko, sana tapusin niyo po lahat. Kung 15 minutes please, tapusin nyo. And don't forget to share and subscribe and like. Sa lahat pang di pa nakaka-subscribe, please subscribe and click the notification para updated kayo. Bye! I love you!